What's up mga bay? Nagdi-deliver ako lang ano. Nililibre ako yan, grabe oh. Oo. Tingnan mo naman. Nakabagong pang-vlog tayo, vlogging Vlog tayo. So good morning sa inyo lahat mga bay. Ah. What's up mga bay? It's your boy, Bombay. Bombay na naman. Bonsai. Ayan, nagdi-deliver po siya ng ano, ng tubig. So napadaan ako dito. Oo. Kasi nakakita ko dito sa may bagong equipment na grabe bay. Ayan na, wala. Tapos ito mag-deliver. Again. Yung deliver. nag-deliver Nasaan yung ako ano mo? Yung pang-deliver. Ayan po, nagdi-deliver siya ng ano, ng Water. tubig. Oh. Water, mineral. Nasaan yung galon mo? Nasaan yung galon? Dito. Nakakano sa stock kasi. Alan, yan. Wala ko ngayon. Ito yung Lamborghini ko, 2016 na model. Yan ba yung negosyo mo? Negosyo ko. Sideline, side hustle. Kawag ka doon sa mga fans mo. Da! Kawag ka daw. Sabi ni... Magandang umaga. Tanghali na. Tanghali na. So, puntahan natin ngayon. Punta natin, Ang ating Ano. Talay-talay dito sa... tayo dano. Luto sa lupa ako. Kakagaling ko lang ano, maglakad. Okay, suset. Lakad mo. Ayan lang. Mama, meet my mama. Genan ko po. So, Sa magbano ka dito, patid niya. Oh, patid niya, siyempre. Tito. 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 Ayan, magkasundo na ako mga tito tsaka tita mo tsaka biyanan. so ngayon, Problema si Asmin. si Hasmin na nagpapa siya ngayon. Si Asmin Anong- ang problema. Overtime siya. Nag-overtime siya? Tulog pa ngayon. Oo nga, hindi mo talaga kita doon. Nagpaalam pala. Nagpaalam naman. Nagtrabaho din siya dahil pareha kami naghahanap buhay. And that's all mga bay. It's your boy, Bonsai. Thank you.